Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag abigatyo aming nasangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At timan ang sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kadato ti pagkain yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag tinimbag ng bigat, kadakayaming nga sakapada. It's Monday morning, dito Pilipinas, pagkayam, lunes mayan eh. Malunes manin. Kumusta maditayan nyo ita? Good morning, good afternoon, good evening. And please share this program, share. Kat padanan nyo papagayam, ti umuna, nga pagkasritan, nga tay padayawan, nga ibasa. Inangaro tayo narugyan, tapnumal pasen, yeah? Di pagkasalitaan, ni pagayam tayong Marvin nga napoluan iti panakip butas. Sagudayan nga ti surat, sandali, ti record ta. Sagudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Marvin nga napoluan iti panakip butas. Dear Manong Nemi, kasta unay Manong Nemi iti nakpanagyaman iti Diyos. Tay nakpanakpalayang ti kundaway kong agbiang dito'y lobong. Kalbasan nga naaksidente ak Manong Nemi iti panakidinong parko. Iti dakkel nga truck. Iti ta tricycle driver. Tricycle driver ak Manong. Along the highway Manong Nemi. Diyan mo, tas sigon ti investigasyon Manong Nemi kat naawanan ka no ti preno. Dayta nga dakkel nga truck. Hamat nga makuna nga 10-wheeler nga dakkel nga truck. Bagong forward. Wan Manong Nemi agkrusak iti dalan, cruising. Wan. City road Manong Nemi ti pagtartarayak kat agkrusak iti highway. Kukuwak Manong Nemi ti gondaway. Naimbas ko mga agpreno Manong Nemi data nga truck ngam saan. Taado kami met nga mall balasyo, ag cruising. Ngam siyak, tinapatangan na dinungpar Manong Nemi. Imbaglaki din Manong Nemi ta awan ti pasahero. Nadadahal Manong Nemi ti tricycle ko. Nadisgrasya adot sugat ko Manong. Kat nagkasapulan ak iti dara. May isa to best friend ko, Manong Nemi, nga ni Celso. Apadak matlang ang tricycle driver, iti nang idunar, iti dara kanya. Kaya yaman, datatang kaninanang, kan dua kakabsat ko,
Tanarasat ko dito nga disgrasya numampay nakana. Ganto nga sa rungkaran nak ni Celso manong nemi alagayam. Marvin, mabalinan trumorkan. Tenda man ng jabiwan. Tuloy bagbagam. Kaano pa ko mga nagkuyog taga na panjabiwan. Baka itan kit kayat mo. Nagama na kayong Celso. Adadara mo. Adadara mga agtartaray. Turat ko. Utang mo kanyak data, partner. Ha? Naglagay pa yun. No, kidawak to ken ka. Masapo lapat ganak. Gabuta. Adadarak ken ka. Saan man nga kompleto. Nga amin nga nailison nga darak at nagabukan niya. Ngam adadusi ka. Kas makita mo. Imresak. Nga soblin tumid lang ti dati apigsa. Diyak mo na ikpipuyat. So di ba ka ti doktor? So maligliya ka pa lang tagpasada trabi. No di ka tagpasada kiti aldaw. Nasigan kami manong naming agayem agbarakada kini Celso. Padpada kami nga tricycle driver manong. Kukuha na di tricycle na kastamat kanya. Kat babayan manong nemi iti aking kukuha iti lugan nga nang dungpar nakadungpar kanyak nang dungpar kanyak. Ison tinakamo nga nang patarimaan na magsubli akas mabaling nga tumaray kan mabaling ipasada di tricycle ko. Kaya so anong name iti kang runaan nga naggastos iti pan naka-hospital ko. Tangan na nga ron, kad basol na. Wen. Yung nore ko nga tamat, no nagkapo ka na kami ti gastos. Dakilat nga yaman mi, ore nakautang kam kuma. Kaya bato siyempre, sampay lang yung palubos niya po Diyos. Nga, agay na naak. Siguro manong name ka lang siguro. Di kat sigurado. Na dapat lang ipaay ni Apo Diyos nga misyon ko dito'y lobong. Iso nga si bibiyag agpelain. Iso na laing ta. Nagsanayak nga nakapanunot iti posible nga mapasamak. Kas may sa nga resulta ti pa nakadisgrasya. Abang nagsanaya ka, friend. Partner. Ano pang panunutan? Awan. Tada ka di pala ng sakit? Okay mata. O matintukol nga tulang mo. Napintasabat pa nagdisom. Saan nga napintas pa nagdisok eh? Tapay. Nagpaklebak eh. Napiya kumamot ang nadababae ka pinaklubab. Di mayad ko ma. Oen manong nemi sigon kadagiti nakasaksi. Nagpaklebak, nakapaklebak ka nung nga nagdiso. Kadatangken ka nung nga banag manong nemi ti nagdisuan. Anay disoy di posong ko. Namala? Tinaskan ka si bibiyaga. Ituloy ko pa lang tagbihag. Agas pamalubos ni Apo Diyos. When? Idarumara kong ti hospital, manong nemi, minanehok matlaeng ti tricycle ko. Naalala, siya akong ti agmaneho. Kinunan ni tatang. Ni tatang mo. Amoy agmaneho ang imaon lisensya yo. Ang kakadi mabuting agmaneho ita. Awang ka dito po biyam. Nadalawasit. Yung jakton kaya tiluwas-lasat ka na dyan kakalsada. Liklikak ton tibumanlasyo ka na dyan highway. Ay, hapon na mabalin na kumanak ko. Kit ko starting mo tagpasada. Di tatang mo. Ano ko rin pagsapulak? Kasano pa ka matulungan kayo kan matulungan tiri kamsat ko. No sana kang pasada. Alamat? Ore ni nanang manunemi no mabalin na kumakit saan ko na kayat hana na kayat ng pasada akpay. Asunong orti mang ipasada tricycle ko. Ipapasadak ti sa bali. Diyak lagit kayat ng italagmanong. Adaman po biyak kaya pa nakapasamak nga nag-experienceak manunemi tinaka ng aksidente. Ngem, tagunakon. No naanadak idi, adadamanan nga naanadak. Intuloy kong rod, tinagpasada manong name. Ganito makita, ganito patak ng tricycle driver. Oh, mabing! Baro nga biyaga. O nga rod. Okay. Mamanot ti makapadas, ti aksidente sika. Apa kayo chumat ang padasan? Ana. Nagrigat ng aksidente. Ado pwede kita matmatay dita kapag ti aksidente.
Teko na dan pare, gasat mo ang talagan. Amom no apay nga si bibiyag ka pala? Apay. Gaputa, amom pati na nobiyam. Di mo pa naramanan tiluto na abad Diyos. Ano nga saan pare, kang kanayon tabiwan? Shhh! Pila bagbagayong. Mapambanak di tabiwan. Ngayon mapanak lagi tulod. Kaya nadapasero kita. Di paring Celso manin manunim, iti makaadumang kantya ko niya. Are, no kasano iti panagharim mo iti nga bain mata, ay no, aram mata, bain baga. Siguro, itata na disgrasya ka na, badasa mo. Amo mata at siguro nga ibagat I love you ka nagiti paka-rignam ti ayat. Apay ko na, apay, adadarak ken ka. Kat siya, amo matan ti kina-playboy ko. Bareng nga. Oh, ate ko nakngarudang ken ka, Marvin. Ada utang mo kanya. Nisungan o danto kidawag ken ka. Di naktulagi di paayen. Pudno timbaga ni Celso manong nemi masukan-sukat. Dagiti girlfriend ni Celso. Umuna-unay, naglaing nga sumao, nasamit dagiti balikas na, naglaing nga dumiga ka dagiti babay. Ada nobya na, iti karinderya papapanami, ada pa'y nobya na nga sales lady. Idinto ta siyak manong nemi, adumat dagiti crush ko nga maging galat ti crush. Kaging ka, manong nemi, hindi may nga aldaw, inasit ganak ni pareng Celso. Pare, yaw amutokin ka di kabarbarong nga girlfriend ko. Kabarbarong nga girlfriend mo? Paunay. Girlfriend mo ni Ani, nga tagat karinderya. Nagsina kami. Kadi, what? Malasid ka niya kadabay sa bali. Di palit China. Baga saan ka kami nga nalaing. Iso nga da pala sa bali nga malalaki di biyag na. Di ko na, play girl. Kadi, kada dyan nga sales lady. Di Cynthia. Awang pa yun. Tapay. Nagsina kami. Tapay. Taka no mga asawa kang kuha ng ahoyano. Lukas naman ti mapasamak. Celso, hanggang masaktan. Sabi ko mamasaktan ako at sana ko seryoso ko na ko hada. Kan sana ka masaktan, agsisina kami. Apay ko na. Apay. Naalak mo tindi. Bulibol ko. Naramramanak man idan. Sino nga rin tibarong itang girlfriend mo? Pare, nagpintas. Estudyante. Taga-apayaw. Inyama mo nang agpaiso kaniyak manong naimi. When inlogan na tricycle na. Kaya maya mismo dito paradaan. Dagiti tricycle. Paradaan niyo. Nakakinita di gripada nga driver manong name. Kitahin nyo ni Celso. Okay. Baro siguro man dito ang girlfriend na. Wow, naka-uniforme si ka. Estudyante. Baka mo't no. Mara estudyante lang. Baka sapsapon lang iti prelims kada midterm no finals. Ambata? Langan ang arot kumati pick up girl. Humot? Kuna manong name dagiti ado nga marites nga lalaki. Siyak ti masidgan na. Pare Mervin. Pare. Ni Lorna. Wow. Parang Lorna ti Lorna Tolentino. Lorna Tungaw. Sigamit Marvin. Oh my God, ito aglogan ka ti sa likod ko. Paano ta? Kani. Adayo pa ta logan mo sa baybay amon. Labsan na kang tulatan no. Siya kati ready kang pick up. Pabanan tayo? Kata celebraran tayo na ito. Padang yung mamukhin ka kiniya Lorna. Alahan. Hindi ang merienda. Nabang kami manong name iti may sa nga food chain. Mabayinak ko ma. Chapironak laing manong name iti best friend ko. Ngayon, kasi lang maragsakan naklauna nga agyaman. Iti gayem ko. Ta siyempre, inyam amuna kanyak ni Lorna. No kumita kanyak ni Lorna manong name umisem. Naisem. Umisem akmata. Yan no kasta, nga napapanan ni Celso, kad mabati kami nga duwa iti lamisaan.
Isumat ti panagtimag ko ag salutsud kang kuhana. Taga apayaw ka? Yeah. Apaya na? Apayawa na? Apayana. Nabibintas na kita taga apayaw. Mm. Nabintas ka, Lorna. Agamanak, Marvin. Agbagay ka kini Celso. Kapag agwapo man ni Sona. Sa sweet lover, basta driver. Baga, napalay playboy ka ni Sona. Siya, baliktad. Nagkabaliktad na kami. Among ka di nga, agrarapit ti girlfriend na. Instorya na kanya. Ngamin siya na namat aminin. Lagi ti girlfriend na kat siya kanulaingin. Kano? Apay di ka mamati? Siya kanon ti pagtali na edan na. Kat namati ka met. Mamati ha. Kanipat pati ko iso na. Super lang. Kinison to lang ito lalaki di piyak ko. Iso ti first and last love ko. Ngayon saan na kang first love? Oray pa'y. Basta ipatpatik ko. Naman pa'y. Saan ko mapila kaya iti parents ko. Nga maki-boyfriend na. Bakas kasaraam. Agtuloy aganak. Iti ayan da anti. Nga nakadtoy. Naikamang dito'y kab sa tinanang ko. Ay recognize at mang pagpabasa kanyak. No saan nga kabailan datatang kinanang ko. Ni auntie ti makamo. Araramidak man na so papakan ti kinasiyat da. Ta tumultulong mat karig trabaho ti unang ti balay. Ang kasla katulong nga pagpabasahin na ka. Hamot ma ko nakakatulong. Tayo yung bilandak mo't ng miyembro ti pamilyada. Kasano nga ro din nung maamon ni Antim. Nga da boyfriend mo. Sabi ko matisan nga mamuan. Kasano nang dagiti parents mo di apayo ti makaamo. Handa mamo na ta. Data sadya. Datak dito. Kasano no ada makamamu ka tatang kinanang mo. Ipakaamo da kadakwada. No makita da nga kuyog kayo kaniya Celso. Naging nga mabalin. Ilimit ko ti amin. Kabagta siya kahit nga matunday ti panagbasak. Siya kahit nga awan serbi na ti tultulog kanyak ni auntie. Siya kahit nga matunday ti arapaap datatang kinanang kanyak para kanyak. Kabagta kahit ko matulungan digiti. Digiti kahapsat ko. Abi nga rin naki-boyfriend ka. Inspirasyon ko. Isot adada nga mang kanyak ti inspirasyon para ti panagbasa. Baka balingad desperasyon. Aguri ka. Di mo ka di kanunungan ti relasyon mi ni Celso? Aman. Nga makahit ka lang balagan, patigmaanan. As your brother, kas may sakapsat mo, agan-anad ka lang. Nalukot ti gayam ko. Saan nang ibilang nga girlfriend na ti babae, aging gana nga di na maala. Ti amin-amin na. Ha? Iso ang gananad ka. No di mo kayat nga matunday tarapaap mo makapaggraduar sa mo pa ilang itited ti bagim kini Celso. Manong nemi na ibagaday ta ni Lorna iti kayem ko. Siguro gabutan na pud no ni Lorna kang kuana awan nga tamat ti limlimad na iso nga sinalagad na ti best friend ko manong. Sabi kasi ito yung bagam kini Lorna. Ano yung baga nga? Nga, impagdaro mo nga saan na ititibagi na kanya. Partner, rubeng mo na data. Sa mo kong mga pagpapadain amin nga, babae ti biyag mo. Dito advice ko lang ka, as your friend. Nitikit mo sa masalutsud ko man, Celso. Amin ka din nga, babae nga, naramanamon kat saan nga virgin? Awan pa din sa pula ka virgin eh. Ngayon ni Lorna, pa-check nga virgin.
Dadang nga rin po no, aping ensinak na gini girlfriend ko. Tapno agistik ako ng kenkwana. Sigurado ka, nga agistik ka kenkwana. Wana. No kas pagarikan nga rod, tasaan nga maliklikan. Nga matagi ko amisona. Kasanon no bunga. Jakat nga rod among tagsakbay mo't partner. Pag tumaren, ang kontrol. Isa nga mong pagdanagam ka partner. Nalaingak ka na kita nga diskarte. Siyak tupay ti kunam. Saan nga rubi nga siyak ti surom? Marvin. Gamot adun ti experience ko. Iding to si ka, di ka pa naadaan ni tinubya. Manong name addan makatawen nga relasyon da Lorna kini Celso. Naminsan daklangin surut nga napangkam nagbiryanda. Manipod madidin manon name no saanen nga istoryaan ni Celso ti may panggap kini Lorna saan kumatan mamamuan. Nga madaragi di kundawin nga kumusta kita. No, kumusta? No, anyat relasyon da? Okay pare. Nag-stick to anak. Awanit sa baling nga nobya kung saan nga sisuna. Kumusta mati pa nagbasa na? Napasnek. Akong problema. Kasano ti panang-date yo? Once a week? Once a month? Once a week. Kan pasaray mamindwa ti makalawas. Nang rona idi. Hindi, partner, virgin nga tinagkikuhak ni Lorna. Iso pa lang ti virgin, kakaiimasan. Di mo mo, partner, nakalilinis ti kutis na. Di jak pulos agamak. Di ka pulos agamak nga, namang dilig-digay ti haamin na pasit ti bagina. Akim iya masisunas ka. Ibang matay manugot. Nukit na alukol ko, siyempre. Impakita kin kuha na ti contraceptive pills na tumaren na. Apaman nga di mapasamak ka na kami. Ngiken, uri aw mapasamak basta everyday gagtumar. Napanugot ko ko nam. Kahit idinaramanan ng tilaing ko. Tinalaing ko nga romansa. Tilaing ko nga mangan. Partner. Iso pa yan ti tumawag. I miss you ko na. Talaga, bilibag kang ka, Celso. Sakto, pwede ko nang ngurod man. Ngayon ko na akon. Isulaing. Awanin sa balipay. Ganito makapagturpos siguro. Ganadang trabaho na. Siyempre, asawaik to na. Di ka ngurod mabain. Mabain nga. Tricycle driver ka lang. Kahit may santong professional ta sa wayo. Sabi ko mga joke, pag mamabainak, kahit iba't patignak. Ano wala sa pulan na kanya? Awanay. Gaputa. Ore lang. Firme ako na na. Pau, naglaing ka ko na na. Pau, kahit kumanin ko na na. Kalbasan, ti talo nga bulan, karidi ang odi nga pa nagsarita mi manunemi kini Celso, nagring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Sinong batak? Hello? Hello? Marvin? Asin na ito eh. Damagig na sino ka at saan nga nakapunbok ti number mo eh, ti cellphone ko? Siyak ni Lorna. Lorna? Oh, itaman pa eh. Siguro, saan lang siguro, sigurado nga naalam ti number ko kini Celso, ti boyfriend mo. Nakatawag ka man. Baling ka di nga kita ta. Abi nga siya, abi nga saan ni Marvin. Ayun saan nga Marvin, siya gayong ni Marvin. Abi nga saan nga ni Celso. Tadaming problema. Bakit naman ti problema? Misalaya, istorya mo ganis,
Ibaga mo kini Marvin man, ni Celso, sa boyfriend mo eh. Siguro ti ka sa pula. Kasano no agree ni Celso no mamo na nga kita ta. Ori mamo na, sige, pangalaken ka. Imbaga naman nung name sa dino pangalaken ko na. Napangungar inala, nakailuporme pa ilang mano. Papananta nga ron. Nito napinta sa lugar, tapos na makapagsalita ta. Sige. Imbang ko manong name suna itiigid ti baybay. Tsaka mo, manong name. Dati pa nag-riknak kit mangidetak ti may sana pintas a babae. Nga girlfriend ti best friend ko ng barkada. Nga kaslasyak ita ti boyfriend na. Kinabudno naman ng name dada mo ka makita ni Lorna imapalakon kini Celso. Sakla ko man kung kunakidi. Nagswerte kan Celso kunak. Sakla ko man. Ngamit ito nga gundawi manong name at problema na sigurado na itakit kahit nang iyuman kanyak. Kat siyak tinayban na. Nakam itatag-date manong name. Nangukupar kami manong name iti open cottage. Napanag iti pa naka-restaurant dito nga beach resort. Naggatangak manong name iti meriendami, agraman chicheria, mabalimbing nga. Karamkaman, kabayatin nga. Uminom kami. Okay kang ganito eh? Kung kahit matarak. Diyan kahit harak. Delikato ti harak eh. Apay. Hindi pinatas ko ti minom. Usod ka po na hapi ka naluko inak ni Celso na nangipahi ti pagi. Hindi matan at na napasama ka na kami. Kasi dyan, puno di ko na nga si kamatan ti kabis. Mailiwak man. Ako matipagdanagak at ang adamat tumarek. Gusto na lang ta. Dito ita ti problema. Ano problema? Adagay good daw nga malipatak tagtumar. Gusto nga masikugak. Masikugak? Napasamak ti pagbutbut nga ka mapasamak. Tijak kumakayat o mapasamak. Numamuan ni auntie nga masikugak. Kaguran naklakid di. Numamuan datatang kininana nga. Jak na tungpal ti karik kadakwada nga jak pala makinubnubyo. Oray na kinubyo ako manusana ka nagpasikog. Nagdakila problema. Jak kahit matunday ti panagbasak. Jak kahit nga kawuradak da anti. Jak kahit nga kawuradak datatang kininanang. Jak kahit nga kawuradak dagiti kakamsat ko. Wala nga sa nga may libak dahi ta. Abot na dumakkel. Mamuan dala mamuan. Iso nga rin nga, jak kayat kumahan nga maamuan da. Kat siyempre, imbagam da ito kini Celso. Imbaga kini Celso. Ket. May salang timbagana. Ano timbagana? Tapno ka no saan nga maamuan, anti ka naging parents ko. Tapno ka no saan nga maati pa, iti pa nagredwar ko. Para greg mi ka no. Para greg mo, para greg yo. Data ka no lang yung tinaudi nga so, data ka no lang tibabaling nga. Baka makasulbar ti problema. Yung tinamat ibaga, nga ikasar na ka. Marvin, siyempre, dito ko matirumbing aramiden ni Celso. Di mangi kasar ka. May kasar na, kasano pa iti managbasak? Agad mabaling nga may sardeng sa mong tumalay tuloy. Ta may tulo pa ingat
Kaguradak lagi din rin parents ko. Kaguradak ka sigurado. Ngamdakal ti pamati ka santa ka tamat na may pinsan nga laksiden. Na nangaroon, agkasara ka kini Celso. Ado ka tamat din turnong na, tanabayagan ng paspasada. Ni baga keng kuha na data. Ngimawang ka no pa lang, iti panunot na kasar. Kaya nga sawan, saan nga seryoso keng ka? Saan nakamid lapod doon ay patpateg? Imagine, isupit ng ibaga nga para gregyo. Tisikog mo. Dila nagaragan ka nga nang ibaga ti kasta. Nagdakilabason. Sa mesa, nagayayatan nyo detang. Anak iyo. Ano nga ito ti problema? Amo ka mati opinion mo, no? Rumbeng mo na para gragmi na ito, eh. Dakos kong ibagang asahan. Diyak kanunungan na para gragyo. Agbuteng kay kumakinabot Diyos. Ngayon di nakmati kasar. Di aga nakabalasang. No di nakaikasar. Di ano da nga kaguradak na giti parents ko. No gawin ak sa balay. Nga ibagak nga di nakikasar ti lalaki nga nakaputot kanya. Anong arti kayat mo? Saan nga si mong bat manong name ni Lord na ngem pinirrengnat? Anong arti kayat mo, kunak? Tiyak kayat para Greg, dapat lang. Ngem kayat kung anda mangikasar kanya. Ngem di mat kayat ni Celso nga ama ti sigug mo. Nagpagpakasi akang ko na. Inarami ko ti amin tap na maalukoy ko. Di makarakas sa matan nga pagpakita. Diyak man makontakan ti cellphone na. At ako mapipagip ko mapanti ti balayda. Diyak mat pa amo ti balayda. Isang ang damagik ko makeng ka. Noon sa dinutayan ti balayda, tain na. Lord na, ore nga tamat mo aramidem na talaga nga sana kayat ni Marvin ti amin. Ay ni Celso ko na kuma. Tasyakan ti Marvin. Pasensya ka. Pati siya kagdan-nervyos sa kabati problema mo. Talagang nga tanga, di na kayat? Padasa man, Marvin nga, kasarita ti gayem mo. Barbaring sikat dinggan na please. Okay. Baam ta kasarita ni Celso. Agyamanak. Agyamanak, Marvin. Manong namin nakiktutak. Tayo ti panagyaman ni Lorna ket ti Magder sa anak inisidgan ngay mabay iti nagtugawak ket inarakop na. Oh my. Nagbanglo. Manong Nemi. Diyak makakuti. Talagang diyak makakuti at inarakop na ngarud ket naarakop na met ti duwa nga imak. Dikat saan ko nabali si Suna. Ta nakakastuyak. Salak inarakop ket nayarakop. Naarakop na dagiti duwa takyak ko. Sa ako na ang lab ti banglo na. Aradan nga na isang sangayan ti mariknak manong. Nga magayatak ka di. Ti nobya. Nasikugan nga nobya. Ti best friend ko. Agyamanak, Marvin. Okay lang. Ngayon, Jack, masigurado no maalukoy ko di. Gayam ko nga ikasar na ka. Barang no maalukoy mo. Mabaling ka din ipatan nakon. Ha? Pati mat imak takyag ko inarakop mo. Kasano nga nga mabahalis ko tarakop mo kanya. Pasensya kan. Ngamin ragsak ko nalaos. Nga puti
panagkarim nga tulungan na. Tulungan ka, Lord na. Tapno rin kastagat. Dakay matlangit di kayam ko. Tapno saan ka nagsagaba. Tadya kahit nagsagaba ka. Taabi nga di mo kahit nagsagaba ha. Diya kahit nga makita nga gluwa ka. Diya kahit nga mamon nga problema ka. Taabi nga rin. Gabot ha. Nobya na katigayam ko. Na sino man tinapatag itigayam ko. Napatagmantin kanya. Tayo ba't patag na? Gabot ipat-patag nga katigayam ko. Kaya no awan tigayam mo, may patag na. Sayang na ngamin ta nakauna. Tigayam ko nga nakaamamukin ka. Nasakla ko mat nakaunakin ka. Kaya't mo masuhan na nalimad na panagayat mo kanyak, Marvin? Jack sinungbatan manunaming in pinereng ko. Marak manan. Ngayon saanan nga nairaman nga inarakop dito katakyag ko iso nga nabanas ko na itang harakop na. Lord, sayang lang amin. Siguro, nasikat na kasi kong kanyak, tsak kung magproblema niya. Sa bali tikayem ko sa bali akmet. Sayang, Marvin. Si kalakuman. Sayang talaga. Sana kung nga may kariken ka. At damatin makakitaan nga rubeng laang nga ni Celso ti mangikasar kanya. Isang pang-aasim, Marvin, please. No napatega ken ka. Tulungan nak. Alukoy mi Celso tapos no ikasar nak. Diya kahit nga nakabalasang. Diya kahit nga adad nga kaguradak. Dagiti naganak kanya. Garik nga rod manong naming nga kasaritak ti gayam ko. Isong edin na itulod ko ni Suna, manong naming iti ayan ti antina nga pagiganan na. Nagawit ak mantin iti balay, manong naming kaya iti makadano na tinawagak ni Marvin. Marvin man ang katsak ti Marvin. Tinawagak ni Celso manong. Anatan din. Inulit-ulit ko. Siguro kahit nagsukat ti SIM card ti loko. Talagang intarayan na niya. Lorna. Iso ka na pa na kamis mo iti balay da manong name kat na danon ko. Warner. Marvin. Kayat mo tuminom. Magpaala ka. O nasak tumakamot arak ta sikat pulutan. Tadat tu balay o. O napartner. Pagkita nga saan? Alis tumadlang tumitumiliw. Alis tumadlang tibang party. Kayat mo? Anak kayat mo? Siw-siw ah. Siw-siw. Okay, sige. Kaitot ko kininanang tidad duma, paset ti manok, itinola na mitlain. Dumet, adoona mo siw-siwan ta amin, ang umanay, ay hanta may bus. Dito lang para karata. Sige, tanak nga rod gumatang ti arak, tagtumiliw ka ni ti manok. Minanom kami manong na yung sampay nga naluto sa nakampanya sa gana ti siw-siw. Abay, nakapasyar ka man. Tapi kinarit ng uminom. Wala tada problema mo eh. Ano ba't problema? Abay, nagsukat ka ti SIM card. Pasensyahan, saan ko pa nga naibagaking ka eh. Ranta ko matumedyo balayo, tapos no, alam ti, ito ko keng gati, baro nga SIM card ko. Tsaka may kabay sa number mo eh. Abay ngamin. Abay nga na binaybayan ni Lorna. Namamon. Nagsarita kami partner. Nagpagpakasi kanyak tapno alukuyik tirignam. Tapno ikasar mo isuna.
nagpaggaak ti gayem ko manong nemi. Abi nagpaggaak ka. Partner, ubinga pa lang ang mga asawa. Dagpagay ti mga asawa. Dagpagay ti may galot. Una nang mas nasikugam. At danas ka ng sungsungbatam king kuan. Ay, tinamat kaya na paragreg. Abi nga paragreg mo. Di ka mabuting? Putot mo. Kasunod dito nga putot mo kadagbarinto ko mga presidente. Alaman? Presidente ti Sanghera. Presidente ti club. Presidente ti eskwela. Di ka kadipulos agamak. Celso. Kung nakalin ng sardin mo, tikin ni playboy mo. Talaga kumangagis ka kung kini Lorna. Ngayon, di naman kahit, di ba halay sumuna? Talaga, hindi mo kaya. Saan, partner? Saan pa ka nakasagana? O na nga magpagpakaasin ni Lorna. No kaya, bakit? Siya kandi mga kasal. Ha? Abay, katawa ka. Di mo kaya? Nagbalinga ka pa nakibutas. Ang imno sa mo kaya? Oo, maramid ko. Partner, rubing unay nga sumbatam ti responsibilidad mo kayang kuha na. Wala nga tanuan at ibagbaga, partner. Ang kumapat ganda tayo magbaga. Siya kumang ti rubing agkidaw kayang kakit. Kasi nakautan ka niya. Ita, agkidaw ka manin. Makautan ka manin. Abay ta utang ko kumanopat gam. Ti panang ikasal mo kayang kuha na. Kahit nung siya tagkidaw kayang kuha, Marvin, ikasar mo, tinupyak. No kayat mo, nasaan nga ka nakabalasang. Di mo kayahan? Naimas ka. No maramanamat, dati naramramanan, ti gayam ko. Amom ka ti pagbagam, Celso. Amom. Kahit nga sawa nga sa mo ipatpateg ni Lorna. Amo ka, ginipatpateg ko. No. Sa mong ipatpateg, partner. Tano ipatpateg mo ko man ni Lorna. Di mo kayat ama po ko mo isuna. Di mo kayat nga itid sa bali. Di mo kayat nga sa bali nga, agbalin nga, mangtid ti, responsibilidad nga rumbing ko mga sikat mga ipaay. Ngimsaan ko pa lang sardingan, ti mga lukoy kang ka. Tapos na ikasab mo isuna. Partner, oran anda aramidem, nakapag-desisyon ako. Kinapod no na. Anat kinapod no na. Nakarubwat, nakasaganan dagiti kamit ko, dagiti arawatek. Padasag man ti makigasang-gasat sa di Mindanao. Pumanaw ka? Umadayo ka? Wen, ada offer kanya katrabaho di Mindanao. Ada kasinsin ko sa jay. Abagisunay nga ada itartarayam kat mapangkat sa di Mindanao. So makamukan ni tinubiyak. No kaya't mo nga isika at mga asawa kang ko, ana. Adalatakin ka. Orit sa gandang babawi, partner. Naimas isuna. Ken, hanggang nga harigatan pa eh. Dan putot mo kay kuana. Pimanaw ngagpaiso manunaymi ni Celso. Abag isumat idin manunaymi analpasan ti klase. Kat ranta ni Lord na agawid sa diapayaw. Iso nga kinontaknak manin. Napan kami manin manunaymi ti bayo sa beach resort. Imasdag kanya kat inarakop na. Nasaan na inraman inarakop
dagiti takyak ko. Iso nga namloyak tibuok na. Namloyak tibukod na. Marvin, nakadayon ni Celso. Talagang hindi nakayat nga kasar. Talagang inrantan at imadayo. Tinangtalikod ka namin pinsan kanya. I'm sorry, Lord. Sana ka nagbaligay ng alukoy kayang kuwana. At dapat hindi ang pagyamanak ta sa amo na alukoy. Hanya? Hanya kahit mo sawan. No siya ka kumatisyak, at ka di ba bilang panagtalikan panagayat mo kayang kuwana at tilikodan nga talaga, nga pagtalikodan na ka. Kaya itong asawen, mamati ka nga saan na ka nga ipatpatig, itinapudno ni Celso. No ipatpatig na ko ma. Ape ko mga problema ak. Ape ko mga panawan na. Kaya kabutasan na ka nga ipatpatig. Rumbeng ka din itultuloy ko matimang ipatag kan kuwana. Ano at advice mo, itultuloy ko timang ipatag kang kuwana, itultuloy ko timang namnama kang kuwana, or ti pa nagsubli na, mauray ko nga ta. No kasta sa mo ng ipatpatag asona. Nagbabawi ak no aping nga iso timpatag ko. Nagbabawi ak no aping nga nalokoy tiriknak nga nang ipaay ti amin ko. No sa mo ng ipatpatag ni Celso. Aso na ka orin, ipatpatag ko, ipatpatag mo. Mas kang gadi pala yung bagak, Marvin. Arakupen kan. Balbal sa matan arakop ko. Eso na lain ta. Saan ako nga virgin? Masigukak pa yan. Saan nga virgin na kitilips ko? Nga magahayat mo nga agkan na kitilips ko. Aguro oray na kiti akek. Aguro oray na kiti bibig ko, Marvin. Manong nemi nagmayat iti tatangad na ket kaslag pagpakaas siya di bibig na. Iniapay kang rut manong nemi ket inamalak nga rin naman ang matana ti ramramanan ti gayeb ko. Nagnanam nagpeso. Bimara tirik nami manong nemi taadayat anay budika dagiti arakop ken agek ko ken kuana. Ket pa-check manong nemi nga damat ayat at talaga nga anay budika dagiti arakop ken agek na kaniyat. Ket gabot bimara kami. Kada damat hotel, dayta nga beach resort. Simrek kami di kwarto. Ket ditoy nga nasungbatan, ditoy ang pagustuhan tirik nami manong. Kastawa na yaman na manong nemi, hindi mapagustuhan mintirik namin. Thank you, Marvin. Tabi ka naskang thank you ka kanya. Nasulbahan ti problema. Siguro, hanagmit nga pagkadkadan no, awisan ka, ngintag bakasyon na siya pahayaw. Mamuka ka nagdi parents ko, sa taipod no ti amin, nga masikogak. Di nakadikayat niya kasar. Agbalinak apan nakip butas. Sa mo panunutin da ita. Ti panunutin kat. Sanga da kami kini Celso tinikari. Tasaan nga rubeng na isutak balin nga asawak. No di ka chika. Kada mo kayong patpatag na kitidikudan di amin. Uri bagbaga mga mesa ka lang pa nakibutas. Do you love me, Marvin? I love you, Lord. And I love you more, Marvin. Datala ko mga minanti mo na nga nagamam mo. Ket no ulit pa man nemi ti kinarugsumi.
Iti napawot nga managlanang dagiti bibigmi. Iti ba nang ipaay ko ti bara ti ayat ko manong nemi ka nga dumadumapasat ti bagina. Iti ba nang ipariknak ti bara. Kaniti pa nga daw kumat ti bara na. Bara ken bara. Tapno may tayo kami manen. Iti ragsak nga kaslawan patinggana. E magak da ito nga banag manong nemi kadatatang kininanang ken nakiktot da. Kayat mong asawan, dyan nubya, di gaya mo, si kantakin nubya, kayat mong ikasal. Wendang. Na aming nga binabayaan ni Celso iso na. Abi nga na paano nagtamangin dyan daw. Gabo nga runta. Saan nang ipatpatag? Kaya gabo ta siyak, timang ipatpatag kag kuwana. Kaya ipatpatag nakbad ni Lorna. So matakam tag-asawa. Anya ti rason no apay nga saan nga kayat pa ni Celso, ti girlfriend na. Ibagam ti pudno atap no amok ti bagak. Impudno kinitatang ti amin. Agbaling ka nga panakipbutas. Sa nga napatig, manyaman ti kasawan na kiti tao tang. Ti napatig, ada ipatpatig kon. Kinipatpatig nakman. Iso na lang, saan nga siya tinakauna? Saan nga siya? Kaya dapayin na, panaganam, ganan siyam. Tanakasagagan nga di mga bigbing, mga ipatag, sa mudmat nga putot. Sa nga bali at, putot na ti best friend ko. Nangido na, ti dara na kanya, hindi ka sa pulo na ti dara. Nga buka di kareta, iso nga kayat mo ti agbaling nga panakibutas. Tatang, saan nga dahi tatrason? Gabuti patpatag ko ni Lorna. Uri man kasi diya tinagbanagan na. Nga kaada, itisikog na. Arad naman nga kahit ko nga talaga nga tulungan iso na, gabuti patpatag ko. Saan ganito nga tagagbabawi? Ano pa kumang babawi ya? Kasi nag-asawa kayo and then agsubli ni Celso ti lugar tayo kat alukuyan na ni Lorna. Ang mga nuliputan na kanto ni Lorna kada agsubli tirik na ni ti dati boyfriend na. Saan itong katawit nga ramidan deta ni Celso? Gas pagkarigan ta ramidan na ay. Diyak mamati agsubli ti panagayat ni Lorna ken kuana. Sa balay di first love ako nada, first love never dies. Nang naruran ang mga mat no, nalalaing ni Celso ng mitiskan ti romansa. Tatang, awang kastag sagbay barok. Ay mo nakas pagarigan, talakasagana kanto nga, agdesisyon, wano mangilaban, ti kalindagam, intundumting, ti kasta pasamak. Adrata katagka. Ang mo mabaling no, kami titong balem, saan mikayat, kuma. Ngayon no, isot kayat mo kit pakaragsakan barok. Adrata ka. Ngayon, nagbabawi ka tuman, alakit di mo to kunain ang sanda nga patik binatag-amaan. Uwandang, mawatan kayo. Awantot sa baling nga pabasulat kas pagadikan tagbabawi at nusaan mitlas siya. Napanggam nga rood manong nemi sa Kalingga, wano di apayaw kunak kuma. Kat siyempre, esla, agmurmurdot, wan agmiraot agmurmuryot, tila nga, dagiti naganak, kaniya, Lorna, edi, iyam amunak. Agad na sinusura, kinakuyog ba? Agbalito ang manugang yo, tatang, nanak. Kanya, manugang no saan ka ba nga nagratuar? Masapay nga tawan. Agad, magsawa ka mo't lagayam, mapingat. Nagusbasa ka kung makitalong at tawan nga, nagasgasusan na ka, nagasgasusan na antibkin ka, amo ka din na antib neto ay. Amo nantang. Siyempre, nasakit tinakin na. Awan ti pagdanakan nyo ta, apaman nga maipas ngayon kung to sikog ko, ti apo ko yun, ituloy ko numalatag basa. May santulayan nga tawan. Ang matlang nga matunday, tira paap ko, kinara paap yung kanya tang. Iso na lang ta medyo madelay lang ta makatawan.
Yung karimat ni Marvin kanya. Na dinakbaybayahan. Ken ituloy ng tutmang isundot yung mangpapasa kanyak. Di ngamin, Marvin. Pudnunti ko natin, anak yo, tatang, nanang. Ay karik ka na kayo. Apaman, nga may pasangay na tapo ko yo. Ken mabalin ng ibati. Isuntumadan di pa naglulukat ti klase. Ituloy ng tumalat nagbasa. Eh, kasano nga ron din si Karina nga parang tulong na kanig kamsat na. Duwa kam doon tumulong. Kadakwada tatang. Sayang amin di magsapulam. Masak lang tricycle driver. Tricycle driver na kaya. Eh, kasanong magbasam ti anak me? Kasanong nga matulungan nyo? Dagiti kakamsat na? Mga sinapo Diyos. Tamanak si tricycle driver ko, damat pa rin mabaling ko, pamataudan ti kwata. Yeah, po jaklam. Pinain na kami, Lorna. Ayam na, pagpintasan na akit ni. Adamat lang mga asawa kin ka. Eh, kitore ko man na, kid kami, or anya man ti magbagamit ta. Diyan marami dan mi. Nagyaman kami tatang, tamawatan na kami. Iya, pengaro dita. Eh, nagyaman kami matbarok, tadi mo binabayaan tanak me. Sana kas kanila dumantang lalaki nga numaalad ang ti kayat na ti babae kat basta latan talikodan na. Gabuti patpatik ko na ti anak yo, tatang. Nagkalaysa kam nga road manong naimi dito lugar mi siyempre, tinagkalaysaan mi. Karimay dito'y ti partido ni Lorna manipod sa Diapayaw. Naman presama daw ako na, nga nagarbo ti kalaysa, tinasken, kaya ang kami mat nga naibusan, tadumat di kiti regalo, nga nagkapo ka na kiti ninong, ken ninang mi, adumat di kita nakwartaan mi, manong nemi, ta almost 100,000. Mga isam ka nga rod, manong nemi, edita, nalpas min nga, nilokatan di kiti regalo. Mabalintan tagbalay. Gabot kompleto ng halikaman di kito. Ken, ada pa yung pangrugyan ta. Lorna, ano nun ta tinakwartahan ta? Idulin ta, ngisot kautan ta nun, kaso nga da kasapulan ta. Magnegosyo ta. Ala kahit mga negosyo. Sige. Awan ti amom, ni auntie, sabi ni auntie, insuro na, nga garamid ka nagluto ti empanada. Agtemplay ti barbecue ka nagtuno. Kaya't mo sawan, kayang numangipas dagdag negosyo ta? Ag empanada ka? Na mas ti templa kiluto k empanada. Kaslaki na imas mo. Wen, kanak manlayangan. Manong naming kabutas sidag kami met iti kalsada. Nga mabaling nga pagdagasan, dagidag palaod ka nagpadaya. Pero kami manong naming napasday ka, iti asidag tuwiting said, nagpakamuak kini kapitan, ket pinalubusan nak manong naming nga nangarami dit pa naka tent me. Kadito'y manong naming nga rinugyan, ti asawa, iti nagnegosyo, ti empanada, barbecue, kanda dumapay, ama prito, ken matuno. Inawis ko man, nagripada ka tricycle driver, manong. Kinisoda pa, iti makaado, manong naming, may ibusan, ti luto, kinsagana, ti asawa. Pare, Marvin, pare. Awanin ti kami negasyon nyo, kini Celso? Awanin? Magure ka. Kasano nga, sinublat mo ti girlfriend na. Pinanawan na, agad gabot iba't pati ko agad, inarim ko, sinublat ko. Sinublat mo, tinalpasanin ti gayam mo. Kaya ano, talagang ipatpatig ko. Kahit saan nga ipatpatig ni Celso isulat. Yung si ka din ti ipatpatig ni Lorna, pare. Siya, kasi kakuman ni Lorna kas pagarigan, ay atom ka di pa palangat ni Celso kat binaybayan na ka. Sa bagay, maguri ka. Madlahon ti tiyan ni Lorna. Sinot ama, ti sikog na. Partner, no anyaman ti adda ti panunot mo, isumat ka niya.
Kanuan niya man ti adda ti panunot yo, apadak nga driver. Iso, nagbaling ka nga pa nakibutas, ti best friend mo, friend. Sawin nyo ta kayo yung asawin. Sa bagay, takunada, no talagang da kayo tiniikari, oran at mapaspasama. Ang okay Okay. Sabi ka okay. Siyempre, adan putot mo. Sa napindas ng baga mo. Sa adan napindas nga negosyo yo. Ag-tricycle ka, adan negosyo na. O, pocket na. Umasenso kayo nga din na oras no kasta partner. Naglalalo no talagang daywan da ti imas ni Lorna. Imas di empanada na ko na. Anang yung klase empanada? Di tunay ng empanada. Ano di? Talay bagbagang. Sutil ka. Manong name si mo blat ni nanang idi tay pasngayan ni Lorna ti anak mi. Isot si mo blat ni manong name agraman ti may sakapsat ko nanang maneher idi negosyo ng empanada. Kad kabo tagimanar limawa imado ado pa yun di kiti kadwaming inalami manong name tap na di kasta kata maakumudar amin di kiti nagbaling ang customer. Nadabayan man nun namin, di kiti local tourist namang nandanon timpanada ti asawa. Tawarin no saan isunt mga sasikaso, kapotag daw dalagan nga ruden, may isa nga babae man nun namin, di pas ngayon nga anak mi. Anak mi ko na. Tapara kanya, putot ko ni Angelica. Simubulat ni nanang man nun namin nga nangaywan kina Angelica, di adag talon, titawen, talon nga bulan. Magmagada ko nga kanya kiti manong may pabunyagan min. Ngam oray mi lang ti first birthday na. Tap na mamaminsan ti kastos ko namin. Kaya di taglulokatan ti klase manong may palagip ko iti asawa. Oray sansan? Oo man. Basa ka. Kaya tayo nga kahit dati negosyo tayo. Dapat lapak kinaigan na ti kursong. HRM, di ba? Hotel Restaurant Management. Tapanggap ko kung ito kumata ka abroad. Ngayon mo rin nasahan ako ng abroad. Nung dumakil ito nga negosyo. Ngayon napimidas mo lang na mapadasak na abroad, sweetheart. Ngayon na nakastakat. Makabalay tayo ito. Yung tuloy nga rod, manong name ti asawak tinagbasa kat gabuta medyo talaga nga naganar tinegosyo mi. Uri pagpapasaik ti asawak, mangipaw-pawit kamit lata sa di apayaw. Pasaremet, umay sumarong karti ikit na manunemi akit payawi da mimit iti libre ng empanada. Managragsakan met, anti na manunemi aksipod ta. Uray na isardeng ti palagbasa, ni Lorna, na ituloy met laeng babaeng kanyak. Kat ko na kanyak, ti ikit na. Ay na, uri gayam no, nakinubyo dati ka anak nga nasikog, nagkasal nga din na oras. Kita talaga nakaasawa iti kasken ka, Marvin Barok. Na nagbaling ka na po, no, kanadungo keng ko na. When, auntie, gabota talaga nga rin agpimpinatig kami. Ida graduar, manong name siyempre imay, ti partido na, nga nagkapoy di apayaw. Kat kastawan iti panagyamyaman, ti ragsak, tagitigi kakabsat ni Lorna, kinaganak keng kuwana. Gabatasan ko ang binabayaan, iti likodan ti amin. Napapunyagan pa yan, manong name na Angelica, ketne, agduan tumatan nga tawa ni Suna, iti mapurbaran ti papeles, ti asawak tap na mapanagtrabaho di Dubai. Kumakit, agadi pa ilaeng, na Angelica, sakbe nga, agabrudak. Amo no, masikukak ko man. Sa anak pa lang nga, agab-abroad. Tayo pas nga kumailat ta, mo rekado ang anak ta. Sa tanto, sakto agab-abroad. Sa mon nga namnamayan, pwede may kado nga anak, sweetheart. Apay, di mo kahit nga gati ng Angelica? Di mo kahit nga madaan tati pudpudno nga anak? Kahit kung sa man nagtao da mismo kaya ka? Nagtawad kanyak ni Angelica. So, di mo kanayan nga saan nga nagtawad kanya. Yung mapagkaslat, di mo kahit nga gani. Di mo kahit tilalaki nga anak.
Kahit ko. Sabi nga rin nga, saan ako namang agadi pa yung Angelica ko nam. Gabatam, taan niya. Saan ka makaputot? Oh, sabi ko nga saan ka makaputot? Apekto rin tayo di pa nakadisgrasya. Ano yan? Di pagdamimahan ka kit, sa anak lang makaputot. Ngayon, sa anak ba't nga nagbaling nga inputin? Paragsak kami, di ba? Isa akong problema. Sigurado ka? Sabagay saan ngayon 100% ngayon ba sigurado, doktor? Barbaring matlaing. Nudan tumadlaing. Sa among nard ko na yung saan ka mang namnamak to pala ang sweetheart. Kahit kabuta sampay nga nakaring agadi na Angelica, agbati kayo. Tanang trabaho dyan abroad. Tam naman na yun ang tiornong tayo. Lumuna, adan tunbukod tayo nga balay. Kadua, suktam tun tarisikil mo. Gumatang ka tun ti baro. O sige, masuktan tun ti unit. Ngam ti franchise at tultuloy. Babaling ko doon nga ilako. Doon to pala gumatang. Sakto gumatang yung ti baro. May transfer ton. Why? Pinalbusak nga rin ti asawa ka na ba ng trabaho ti abroad tapos may paday so na may sakadag iti OFW. Awan pulos ti sardahin ti komunikasyon mi manunay mi video call. Ngayon di agsarita ni Angelica manunay mi nalaing nga sumarita amuna pa yun nga i-dial ti cellphone na tadang cellphone na manunay mi katawagan na ti ina. Iba't batik ko na Angelica manunay mi ti likudahan nga saan ko aputot. Iti panunod ka na riknak, awan day ta. Basta para kanyak, kad nagtawad kanyak. Siyak tipod nung ama ni Angelica. Agas, iti pudnong ama, kendungo timay sa nga maayat, timay sa nga mga ipapaay kiniparpariknak ken kuwan. Nagtultuloy lang tamat ti negosyo, manong naming empanada, nung paisan askas idin, ti kaado, di kiti customer, intultuloy ti kapsat ko, manong naming kaninanang. Nukasta nga, malpasnan nga, ugkaren mo na awiren ni Angelica. Intuloy ko man tinagpasada, manong nami ken ka nga naipatakderen ti bukod mi nga balay. Nga naipatakder mo lang ti asadag ti family house mo. Natulungak mat dagiti duwa kakapsat ko, manong nami tap nagastakit matungpal na matterapap da nga makapagturpus. Hindam nga tawen manong name ti asawak ti abroad kalpasan na nagbakasyon. Adan balay mi. Kat maragragsakan kami. Balay kalkalingan na ti kadakkel. Napintas ken kompleto tali kami. Pagbasa mo't idin manong name ni Angelica adan iti elementarya. Kat ko na kanyak datatang kininana. Oh, baka no malumbaan ka. Iti ka panakanayon ti anak mo, putot mo, bro. Marben. Baka malumbaan ka iti kabsat mo. At then may isang anak na kita asawa na. O, baka madamdamag, si kukman iniipag mo. Kaya apay nga, dabayag mo ito nga nakabakasyon dito ni Lorna. Di na badlayangan ibagang adin Angelica. Ay, nalakay. Na hindi mo ka di malakit. Dito ko na di doktor. Iti ba nakadisgrasya ti anak mo? Ay, wala niya. Ay, saan naman nga imbagang 100%? Tatang, nanang. Uri sakit. Saan na ka mapukawang tinamnama? Barbarin ko na. Naipahimot lang na Apo Diyos. Nga dan tumitlang ading na Angelica. Lakit, idawat tayo kumangarot. Buwan, idawat tayo, sapay ko. Sapay ko. Nagbalid ba yan manong naming at alo ti tricycle ko.
Tadi di kakabagyak man og name nga kitkidaw nga takumamat ipasada da. Iso nga duwa nga tricycle man og name tinabakir mi kay pasada mi kadagiti yat. Nasigad unay kabagyak. Uwan man og name awanin ti sa pulag pay. Agsipod dan balay mi ti asawa. Nagpurguden gawata sa laeng nga impanadan man og name ti mabaliming elako ken barbecue ken nadumapay tanang ipasdek ken manong nemi iti karinderya iti asadek metlaeng iti pasdek ti pagimpanadaan karinderya agingga manong nemi ang nagbalinen a restaurant yan adadan ti ragsak mi manong nemi iti baga ti asawa ada kanon ading na Angelica agbeso Gedam kay tusto ko na doktor. Nga saan mo lang 100%. Siguro katatamat lang nabiyag ng sperm cell mo ang tipo na Excel ko. Kaya talaga pinatgan niya po, Diyos. Iti araraw te ken kuana tapno may laagad ni Angelica. Gabuto mo apal kadagiti kasinsin na ape kanu nga umat lagin ti adi na idin to ni ading mo ket ne agtalunton ti putot na. Manong nemi kasladyak pelang mamati idi nga iti lumakdakkel ti tiyan ti asawak manong nemi nakigtut idi bagak putot ko na ito no saan? Oh! Marvin! Abeg, luho ko kakinigtut na. Gusto ko nakit pungtot mong agsalusod na putot mong sa sino ko artakin putot? Yan yata mo. Baka no. At sa bali nga, sweetheart, dito makaramin data. Nagbali na ka na pudnokin ka. Gaputa, talagamat ka nagbaling ka na pudnokan niya. Nagyaman ka nagyaman tayo kinapod Diyos. Gaputa, talaga nga nakasaysay at unay suna. And daw dawat may manong naming asapi kumata lalaki, ti adi ni Angelica. Lalaki nagpaiso manong. Gusto ko na tiragsak mi. Hindi datalon nga bulan ni Junior manong nami mabunyagan mi. Iti simbaan manong nami nga pangururay mi ti padi nga mangbunyag kay ni Junior. Iti kinulding nak manong nami ti asawa. Apay, ada ni Father? Di Jenny? Ni Father? Itilikod? Apay nga. Ni Celso? Okay. Ni Celso sunod ba? Nabigbig mo nga dagos? Siyempre, nabigbig mo kabot the first love mo. Joke kayo tayo, taga-joke. Logot to yun. Nagwapo lang ta. Kukwapo ka. Para matasak tayo ng asawa ka. Manang nami, umis-isem nga masasidig. Kumpadre. Celso. Yung pagmanda nakamakam ko, paki-nayon nyo dyan ko. Ng mga nakitibonyag kan ni lalaki, Junior. Inted ko nung name kini Lorna ni Junior ta siya kidi tinera ng mga buba. Inawid ko nung name ni Celso. Ngayon niya dayo. Partner, apita ka lang. Nagapgapam. Sa Mindanao. Sadya ka nag-asawa. Kat, indugot mo dito ti asawam? Manamat ti putot mo? May mesa. Lalaki, babae. Babae. Ano ba tinagan na? Angelica. Kahit mong asawan, Angelica mo, timpanaga mo? May mesa mo ti Angelica. Di ka agang awa. Kasta, Celso. Ano ka agang awa? Putot ko na Angelica.
Iso nga natin sa pula, kakit kita kawan, jak makita isun. Saan nga may? Ada di balay. Kadwa ni Lola na. Nga, nagsimpa, nagurnos, nang dekorhar iti pakaangayan ti reception. Dakilin ni Sona. Abi nga sa mo, bututan da asawa. Abi nga di ka penadan ti anak. Partner. Ay si Gracia. Diyak makaputot. Among ka di nga, di ba nakadisgrasya kini? Kani so timay sa pagkati doktor nga, resulta. Yung sa namat ka di imbaga iti 100%. So nga diyak mang namnama iti nga madaan iti junior. Yung nakasasehat na po Diyos partner. Nakagasgasat ka ngayon siya. Marvin. Nagbababawi ak no api nga. Nang talikodak ni Linda. Lord na ko na. Ay, diyan matinagdamang asawak ti bagbaga. Partner, kay dawakin ka. Sa mo ko mga ipaidam, no yusdib ko man tibagik kay ni Angelica. Huwag mo lang ibaga na sikat po nung ama na. Kaya nung kaspagarigan na mapasamak to nita. O rin makapasamak to kaspagarigan ito no, nananayan titawan na. Basta siya kahit nung matadail, di relasyon mo. Partner, pangasim. O, di pagdanagan, basta, sanak nga paritan, nga mangyasidag tibagik kay ni Angelica. Namnamaham jak to, ibagak kay kuha na, ibagak nga na siyak tipod nung ama na. Dakay tumit lang ti mga ibaga. Inton dumteng ti umno panawin. Para ito deta. Partner, agyaman ak, tanagtultuloy ti panag-gayem ta. Gayem na palang. Ano? Gayem na palang ko na. Kasi lang nga gayem ah. Kumpadre ka pa yan. Manong nemi nagtultuloy manen ti singed mi kani Celso. Buhay. Tayo na, ti ba nag-tricycle driver na, ba nagpasada na akasmat kanyak manong nemi. Na nagtultuloy, ti ba nag-manage sa asawak manong nemi, ti pa nagka-negosyo mi nga restaurant kan paga-impanada. Sa laragsardeng manong nemi, dahil nga negosyo, hindi nakapig sa ti lockdown, pati pa nagpasada manong nemi, hindi na lockdown tayo, hindi kapig sa ti pandemya. Yung nagsublimat lang dito nga restaurant, manong nemi, di mabalinin. Taguperara, kat syempre, pore no, ang closement lang di, at kita panag-lockdown, open closement ti restaurant. Karagitoin nga panawin manong. Openin, sabi ko ma, tagtultuloy yan, nga wanton di kita lockdown. At sabi ko ma, dandan tumaten face-to-face class, na saan lang adi kita mapiling eskwela. Tapos saan nga marigatan ni nanang, kan kastamatan ti asawak, may panggapiti online kada module. Nalaing na Angelica, kastamat ka nalaing ni Marvin Jr. man. Pasaray umay pumasyar, manong nemi, ni Celso dito balay, kat pasarabuan namot ti anak na tibon niya, kain kastamatan tibod nung aputot niya. Madlaw manong nemi na singed, trik na digiti duwa. Jack tuloan mo nintun kaano nga panawen nga may pakamumi kay ni Angelica nga tipod nung ama na ket ni Celso. Ti panagkunak manong nemi ore maamuan na. Dinto agbalo ti panangipateg na kanya kasbatit na panangipateg kan kuan. Tawan ti pagkurkurang ak kadakwada nga kapsat. Agpadpadag ito'y nga ipatpateg ko kani ipapay ko ti dungok kadakwada. Dito nga ro ti pagkasaritak manong nemi agyaman ak launay ti anos mo anang ibasa ket sapay ko
Manong tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg, kan nagbuya, more power to your program. And God bless. Toy, agyaman nga pagkaya mo, Marvin. Thank you mat kang ka Marvin, tingka pa nang iburay, ti pagkasalitaam. Thank you mat kadagiti naruway nga nagbuya. Ano po?